Magandang araw mga kakusina. Ngayong araw pala ang lulutuin natin ay adobong pata. So ayan. So nakalaga na po yan mga kakusina. Bali, nilaga ko yan sa bawang, paminta, tsaka laurel para mawala yung amoy. So ito na yung sangkap natin. Tuyo, suka, sibuyas, bawang, paminta, tapos laurel. Tapos ayan, pampalasa. So, umpisa na po natin mga kakusina. So, yan mga kakusina, mag-isa na po tayo. Siya nga pala yung bawang na gamit natin, galing pa po ng La Union yan. Kaya native yan na bawang, mabango. Ilagay na po natin ang ating pata. Bango. So, lagyan na rin natin tong laurel. Paminta. Wow. So yan guys, medyo malambot na yung pata natin, oh. Oh. Lagyan na natin ng toyo guys. Konting suka. So guys, maglagay na rin tayo ng asukal. 2 kutsarita lang. Maglagay na rin tayo ng pampalasa. Ako. Bango. So, i-reduce lang natin yung sabaw guys. Wow! So yan guys, konti na lang yung sabaw. Pwede na to guys. Lagyan natin ng sili. Kanya-kanyang pisa na lang kami mamaya ng sili, no? Yun. So yan guys, oh. Sobrang lambot ng ano, sobrang lambot na, oh.
Ang lambot na guys, oh. So, tikman muna natin guys yung lasa. Ayos na guys. So yan guys, luto na yung ating adobong pata. Wow. Patayin na natin yung apoy. Wow. Sarap, oh. Sarap nito sa soft drinks guys. Wow. Kunin natin yung sili. So yan guys, luto na po yung ating adobong pata. So kakain na kami guys. Maraming salamat ulit sa pagsubaybay nyo sa ating video. So huwag nyo pong kalimutan mag-like and subscribe sa ating channel. Bye bye!